Nagpaabot ng malalim na pasasalamat sa mga Subuanon ang grupong Pillar Youth Dance Company, isa sa mga sinulog 2026 contingent mula sa Las Piñas City. Matapos silang buhos na tinulungan dahil sa napaulat na hindi sila agad nakauwi pagkatapos ng kanilang pagtatanghal noong Enero 18. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Mark Canieza, ang direktor ng Pillar Youth Dance Company, binigyang diin niya ang laki ng kanilang pasasalamat sa mga lokal na residente na nag-abot ng pagkain, tubig, pera at iba pang pangangailangan upang makaraos sa bawat araw bago ang kanilang pagbalik sa Metro Manila. Ipinaliwanag ni Canieza na hindi sila makauwi ng sabay-sabay dahil mahigit sa kalahati pa lamang ng grupo ang nakakuha ng tiket sa barko, habang ang nalalabing bahagi ay nakatakda pang bumiyahe sa Enero 25, lulan ng eroplano na ibinuk ng kanilang mga opisyal mula sa Las Piñas. Inamin ng grupo na ang pangunahing dahilan ng kanilang pagkaantala sa Cebu ay ang pagkasaid ng kanilang budget para sa pamasahe, kaya naman ituturing nila itong isang mahalagang leksyon upang maging mas maayos at bihasa sa paghahawak ng travel budget sa mga susunod na pagkakataon. Gayunpaman, umaasa pa rin ang grupo na makakalahok sa mga susunod na edisyon sa Sinulog dahil sa init ng pagtanggap at hindi sila pinabayaan ng mga Subuanon sa panahon ng kanilang pangangailangan. Samantala, nagpahayag din si Principal Nathaniel Flores ng Don Carlos Gothang National High School, ang nagsilbing billeting area ng grupo, na sana ay hindi madala ang mga out-of-town contingents sa nangyayari at bagkus ay kapulutan ito ng aral upang ang pagdiriwang ng Sinulog sa Cebu ay mananatiling masaya at makabuluhan para sa lahat. Po namin, nagpapasalamat po kami sa LGU po namin na nasikaso po yung pagpauwi po sa amin, kay Lakap po, sa Barangay Pillars, especially po sa mga tumulong po para po makauwi yung mga bata. Maraming salamat po. Thank you rin po sa mga Cebuano po na tumulong po sa amin sa lahat ng bagay po. Maraming salamat po. Ang nangyari po nagkulang po kami sa budget po talaga. But still po, yun nga po, kinukuha po namin yung mga experiences para po sa next nasasali po kami sa mga bagay-bagay, mas maging better po. At sa tulong naman po ng LGU po namin, nasettle naman po namin yung problems po na yun. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!